si San Roque, ang minamahal at pinangangalan na patron ng mga manggagamo, tagapag-alaga ng mga may sakit at tagapagtunay ng pag-asa sa panahon ng kahirapan. Si San Roque ay kilalang kanyang malasakit at kagandahang loob sa mga nangangailangan. Bilang isang banal na persona, si San Roque ay isang buwara ng katapatan, sakripisyo at paglilingkod sa kapwa. Sa kanyang pag-aalay ng tulong at pag-asa sa mga may sakit, pinapakita niya ang halaga ng pag-aalaga at malasakit ang nangangailangan. Siya rin ay isang modelo ng tiwala sa Diyos at pananalig sa kanyang banal na templo. Sa panahon ng kapistahan ni San Roque, ipinagdiriwang natin ang kanyang karangalan at nagpapahayag ng pasasalamat sa kanyang banal na pangalan. Tinatanaw natin ang kanyang pag-aalay ng tulong at pinangangaral ng kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa kapwa. Kasama ng karosa ni San Roque ay ang mga sambayanan ng San Roque. San Roque, Ipanalangin mo kami. naririto na ang reyna ng probinsya ng Cavite, Nuestra Señora de la Soledad de Portabaga. Viva la Virgen! Viva la Reina de Cavite! Habang nakatanghal ang mapagimalang larawan ng ating ina, pasalubungan natin siya ng isang malakas na malampakan ng pasasalamat. Kilala bilang pambansang yamang pangmalinangan ng Pilipinas o National Cultural Treasure of the Philippines. Muli po sa magpanaog ng galyon ng mga nabira ng Soledad ay iparating po natin sa Panginoon ang ating taus-pusong pasasalamat. Muli sa pag-usad ng galyon ng mga ina, tayo po ay mag-alay ng malakas na palakpakan ng pasasalamat. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Muli po sa paglalayag ng galyon ng mahal na ina sa kanyang unang linggo ng kapistahan, atin pong pasalamatan ang ating mahal na ina. Palakpakan para sa mahal na Virgen ng Soledad ng Portabaga.